Kasi, hello, raketera yan. Nakaisa ka na naman ulit. Hello, hello. Mabuhay uli. Mabuhay! Ako po si Raketera. At ako naman po, si Mara Tony. At gagawin nga namin itong napakagandang Napakaganda at napakabuluhang laro. buluhang, makabuluhan. Makabuluhang ba yun? Di pa naman game, mamaya pa yung consequence. Oh, dalawa ka na. Konsensya? Ano ba? Ito ang epekto ng iyong mga nagawa. Maglalaro tayo ng laro. Siyempre, te. Magtatanungan tayo. At sa loob ng ating pagtatanungan, hindi dapat tayo gumamit ng ibang wika, kundi Tagalog lamang o Filipino. Wikang Filipino lamang. Wikang Pilipino lamang. Tayo ay nagse-celebrate. Tagalog yun, te. Celebrate. Ayun, pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Iinumin mo siya kapag nagsalita ka ng English. Tapos meron tayo ditong misteryong inumin. Misteryong inumin. Mystery. Ilalagay dito at iinumin mo. Napakadami naman ang nilagay mo! Ano ang unang impression mo sa akin? Ang unang impresyon ko sa iyo ay ikaw ay mabait na tao, palakaibigan, at ikaw ay masipag sa trabaho. Impression lang yun. Impression Hindi na sa lang. totoong buhay yun. Hindi natin sigurado. Walang English na sinabi. Safe ka siya. Inumin mo na to! Kakainis naman eh. Hindi ako magaling eh. Si Raketera po, mahilig po talaga sa maganda yung mga tangge. Ano tawag? Tanggero. Tagay. Tagay. Ikaw naglagay niya kanina. Naman. I like to speak English. Kasi masarap. Ito, masarap to panigurado. Masarap yan. Sa panlabas lang na anyo, makikita mo ang kapareha nito. Hindi ko na alam. Go. Anong naramdaman mo nung nalaman mo na ikaw ang papalit sa oras ng programa ko? Siyempre, kinabahan ako. Dahil malaking faktor si Raking, sikretong Programa. programa ang aking papalitan. Malaking faktor sa akin na ako'y dapat galingan sa aking gagawin. Kasi, hello, raketera yan. Nakaisa ka na naman ulit! Hello! Hello! What? Last ko na yan, te. Maganda combination. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Huli ko na to. Malasa. Dead man na kung ano man Hindi nagsabihin mo, raketera. Yoy! May mga buo-buo. Game. Pangalawang katanungan. Ba't ka natatawa? Sabi mo na naman! Ano sabi ko? G-A-M-E. Nakakabigani. Ano ang pinakamasakit na salitang nabitawan sa'yo ng taong mahal mo o ng taong minahal mo? Nagawa ko lang naman yun kasi eto ka. Ba't naiiyak ka na? Ako naman ang Nakakadala susunod na maglalagay. Ano ang pinakatangang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig? Naranasan kong maghabol. Literal. Isang beses, nasa restaurant kami. Nag-away kami dahil may nakita ko sa kanyang telepono. Picture ng isang babae. Search ko, be. Hindi na pwede yun. Ano yun? Picture. Walang P-I-C-S-Y-U-R. Walang ganon. Sumasakit na tiyan ko, te. Siyempre, kinakailangan nilang malaman na ikaw talaga hindi umaatras sa laban. Nakitaan ko siya ng larawan ng isang babae na hubad-hubad. Ano mo yun? Nagsisearch ng larawan ng mga... Ex mo to.
Sabi ko, ano tong nakita ko? Basta iyak May ako. sinasabi dito. Sabi, may binanggit ka na naman daw na English. Ano sinabi? Search ng larawan ng... Bigyan kita ng magandang timpla. Ayoko na. Ano ang pinaka nakakatakot na karanasan mo sa buhay? Pumailalim kami sa dagat. Nahulog yung isang panglangoy ko. Merong nakakita sa akin na isang magaling na maninisid. Tinulungan ako kuhain yun at makaakyat para mabuhay ulit. Ano ang hinahanap mo sa isang lalaki o kasintahan? Dapat may takot sa Diyos, mabait, may pera. Ang sunod dyan, gwapo. Para... So, yes! sa iyong palagay, bakit may mga taong naghahabol sa mga manloloko? Nabulag na sila ng pagmamahal. Hindi nyo Ano yun? mga chok-chak. Oh. Tapos nung niloloko ka na, wala ka na, deadma ka na. Kasi nga, doon, Parte ba yun? deadma te. Tama. Pasensya. Kung babalik ka sa nakaraan, ano ang pangyayaring gusto mong paulit-ulit na balikan? Parang ayoko nang bumalik sa nakaraan. Gusto ko na lang mabuhay sa kasalukuyan. Gagamitin ko ito bilang leksyon. Babalik ka sa nakaraan. Ano ang pangyayaring gusto mong baguhin? Siguro ito yung oras na nagkawalay-walay kaming magkakaibigan. Nagkawalay-walay. Yung aking mga matatalik na kaibigan na nasira na ang pagkakaibigan, sana'y aking mabalikan. Salamat. Arigato. Japanese yun, be. Ang usapan English. Sabi, don't speak in English. But in Japanese, you can. Inumin mo ng buo! Bakit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not. At dyan po natatapos ang aming palaro. Sundan nyo na kami sa aming mga... Pahina. So, anong pahina mo? Pahina Raketera. Pahina Maratoni. Napapakinggan niyo po ako tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Pagdating naman ng alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ako naman yung napapakinggan ninyo para sa inyong mga pinakatatagong sikreto para sa Rocky Teras Sikreto. Maraming salamat! Mabuhay! Paalam! Mabuhay ang wikang Pilipino! Mabuhay! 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 Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.